Magandang umaga mga tol. Papunta kami ngayon sa Monasterio de Tarlac. Kasama ko itong si Tantan. Yan siya. Maulan po, kaya see you there. Nag-stop over po kami dito sa Magalang Plaza kasi umuulan eh. At saka inintay po namin yung kasama namin from San Fernando. Ayan po yung plaza ng Magalang. Munisipyo ng Magalang, ayan. Ito na pala ang kaibigan namin na from San Fernando. Hindi na nga pala kami natuloy sa Monasterio de Tarlac kasi nga umuulan, so narito na lang at dito po kami nagpunta sa banal na bundok at meron po kami nakitang bagong kainan dito. Ayan, ito po ang bagong kainan dito sa banal na bundok. Ayan, Nature Park. Ayan, so dito po kami magwa-breakfast. So samahan nyo ako, tingnan natin sa loob, tingnan natin kung anong meron dito na pinagmamalaki nila. So ayan, bagong resto bar dito sa banal na bundok. So ayan, ayun ang mga kasama ko. Yan po ang resto bar dito. Mga kasama ko nga pala ito si Tol Kevin Tayag, yan, tsaka si Tol Tantan Reyes from Mexico. Oh yes, ayan. Maulan pa po kaya sakto, malamig ang panahon. So dito na muna kami magbo-breakfast at magko-coffee. Dahil masarap ang panahon, magandang panahon, dito tayo. Ayan mga tol, ayan sila. Alright, Carbon Lodi, ayan ang bike ng kaibigan ko si Tantan. Carbon, ayan o, nakikita nyo naman, mamahaling bike. Yan, yan ang may-ari si Tantan. Ayan, si Tantan Reyes, poging-pogi pati ang kanyang bike. Halin mo na sa kanila yata ito eh, kaya yan po ang ayan o, mapapagana ka sa order dito. Sige, eat na. Ciao. Pogi ng bike ng tol ko na si Tol Tantan. Nice. Yes, tignan nyo naman yan. Bagay na bagay sa kanya, di ba? Ayan si Tol Kelvin Tayag. So ano pang hinihintay nyo mga pakatol, mga bikers? Magpunta na kayo dito sa banal na bundok. Dito lang sa Station 80 to, makikita ninyo itong banal na bundok Nature Park. Ayan. So see you there guys. Pauwi na po kami at siyempre maraming salamat sa inyo. Please favor po, paki-follow po or paki-subscribe ang YouTube channel ko, Tol Efren Torres. Maraming salamat po and God bless you all. Thank you. Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y wag mong intindihin. Nakakaraos din mga gabing mapanglawan. Dinadaan sa awit.